What we do here is go back, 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 back. Nakaka-haggard. Take stress tabs. Di lang tulong sa pag-maintain ng healthy skin, pati rin sa pagbalik ng mental alertness. Kakayanin mo ang stress. Time for...
Kumustahin natin ang seminar workshop para sa mga baguang mamabata sa ulat on the spot ni Tina Pangaliban Perez. na magtuturo sa mga baguhang pagresista ng rules ng Kamara, parliamentary proceedings at iba pa. Kasama sa ikatlong batch ngayong linggo si Cavite Representative Joel. Ko inaasahan na ito ay complete formula. Napaka-convenient at madaling gamitin. Ngayon, gaano